love me tomorrow. Need you right now. I need you right now. You get me flying. You set my soul fire. You take me higher. When I touch your body, you get me flying. You set my soul fire. You take me higher. When I touch your body. So, hi everyone! This is Sen. Welcome back to my channel. And guys, ang ating gagawin ngayon is i-explain ko or i-share ko yung ano daw ngayon, yung mag-hiring ng Israel ng 1,000 hotel workers. So, wag na po tayo magpaligoy-ligoy guys dahil alam ko marami ng YouTubers sa Israel na gumawa nito and gawin kong ang gagawin ko guys is pahapyaw lang at ituturo ko po sa inyo kung paano kayo mag-register sa PUEA kasi kahit hindi ako nag-video guys, maraming nag-PPM sa akin at nagtatanong kung saan daw mag-apply at kung paano daw mag-apply sa PUEA. So, ito guys, ang mga ibang requirements, hindi man kompleto na sasabihin ko is kailangan may NC2 housekeeping certificate from TESDA. No age limit naman ito guys and I think narinig ko sa news is at least 25 years old pataas. No proficiency exam needed and you must know how to speak English. Yun lang naman guys ang qualification ng mga aplikante na kakailanganin dito sa mga hotel workers dito sa Israel and yung mga iba hindi ko na masabi dahil hindi ko rin alam and ang main purpose ko kung bakit ako gumawa ng video na ito is ituturo ko po sa inyo kung paano kayo mag-register sa e-registration sa PUEA and this one guys, I hope it will help sa mga interesado na mag-a-apply dito and remember guys, no placement fee ang pag-a-apply dito via PUEA. Kaya mag-ingat po kayo, baka may lalabas po na agent or mga gustong mag-scam at manghingi po ng pera, wala pong placement fee. And yung pinaka-exciting part guys, mataas po ang sahod, sabi nila 78,000, pero yun po ay hindi neto, kundi mababawas pa dyan yung mga expenses. So parang 50 plus po yung magiging neto mo pag ikaw ay maswerteng mapili sa mga aplikante dahil 1,000 applicant lang po ang kanilang pipiliin for the first batch. So ito guys, ituturo ko na po sa inyo kung paano mag-apply sa PUEA through e-registration. And ano pa? And guys, kailangan nyo talaga ng email dito, yung updated na email, yung lagi yung nabubuksan at huwag yung kalimutan ng password. So, i-search nyo lang guys ang PUEA sa Google and then pumunta kayo dito sa website nila, PUEA Philippines Overseas Employment Administration. I-click nyo po yan. And then guys, scroll down. Tingnan nyo po yung e-registration. Ito siya. So, kailangan mo ito yung makikita sa yung and then, ito guys, i-click nyo lang yung sign up here. And then, scroll up. I hereby agree to govern by the terms and conditions, etc. So, click the accept. I accept the terms of use. Ayun, guys. And then, ito na siya. Gumamit lamang ng gumaganang personal email address para makatanggap ng confirmation email. Yan. Huwag pong gumawa ng panibagong account sa pamamagitan ng pagbabago ng personal na impormasyon, pangalan, birthday at passport number kapag walang natanggap na confirmation email. Siguraduhin tama at totoo ang impormasyon ibibigay. Ang paglabag dito ay magiging dahilan ng iyong disqualification sa paggamit ng e-registration service. Ayan guys. So, buksan ko muna yung ating Facebook kasi
So, ayan guys, ang ating gagawin ngayon. Ito yung fill upan nyo guys. Ito, last name, first name, middle name, email address, birth date, yan. So, isample ko guys yung aking kapatid. Last name is Pambid. Maingay sa labas. Owaya. And first name is middle name is birth date email address. Dapat yung gumaganang email address ang ilagay nyo guys. Sheikh Kane at gmail.com 2020 October 12. So, ito yung passport number. And then, i-check po natin yung kanyang email kung tama. Ayan. So, i-try po natin i-submit guys. Email is already in use. So, gamit na yung ano niya, kaya yung email ko na lang ang gagamitin ko. Send to maano si Ima. Try po natin i-submit guys. Your account is for activation. To activate, check your email sent by PUEA e-service and open the link depending on your email provider and your computer configuration. Ayan. So, wait lang. Mahirap siyang gamitin guys kung gamitin nyo yung cellphone nyo. So, ang ginawa ko is dito ko sa laptop i-open. I-send nyo lang yung link na nasa email. I-send nyo sa messenger nyo and then i-open nyo yan. Ganyan. Ayan, nag-open na siya. Kailangan gamitin yung suggested password. Wag nyo munang gawin yung wag nyo munang lagyan ng bagong password. Automatic pala guys na magbibigay ng suggested password. Tsaka nyo na lang palitan kung okay na yung application nyo. So yan, medyo mabagal. Ang bagal siya. Ayan. Ito na. So nakapag-create na tayo ng account guys. So update your profile. Napakabagal ang ano sa atin. Yan. So, kailangan nyo maglagay ng job preferences. I-click nyo lang itong mga ito. Ito guys, i-click nyo section 1, section 2, section 3, 4, 5, 6. Yan. All information are required to be completed. If not applicable,
If not applicable, please write NA. Yan. Class reference. Land base. So, ito lang guys. Iyan yung aking sundan nyo lang. Ilagay nyo lahat yung ating mga necessary na i-fill up guys. To save, please complete all section. Yan. Dahil nalolobot na po ako, kaya ayan lang po ang ating mai-share. And then, kailangan nyo ng photo, mag-upload kayo guys. I-click nyo lang yan, change photo. Napakabagal ang website natin sa Pilipinas. Grabe oh. Ang bagal. So, ganyan po kadali. Please follow this format. Ayan guys, yung guidelines for the photo, scan passport or photo. Yan guys. Dali, ituturo ko muna yung I-try po natin na-upload kung okay yung passport ng aking kapatid. Mukhang ayaw. Ito yung guys, ito yung sample ng passport na i-upload. Unsupported file type, please try another file. So, hindi siya pwede. So, kailangan ko pang kailangan kasi is JPEG format, JPG format ang kanyang passport. So, ayan guys, kailangan po na computer ang gamitin nyo para medyo madali kayong mag-fill up ng e-registration. So, that's all guys ang aking mai-share. I hope nakatulong po sa inyo ang aking video ngayon. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and don't forget to click the notification bell so that if I have a new video, you will be notified. And bye! God bless everyone!